ating next comment ay galing kay Arvin Monsod. 5 months ago. Puro this year pala itong mga na-promote sa atin. Sabi ni Sir Arvin Monsod, this is very helpful. May part din. Ito rin, heart. Sa'yo, sir. Heart pabalik. Thank you for making this kind of video. I will have my assessment later. Any tips? Tia? Yan, Tia. Parang si ano? Si Cabdo Dalisay. Parang Coco Martin Parang see you later ba yan? Tia? See you later? Thank you in advance. Dito sabi ni Google. Idol ko kasi si Coco Martin Kung sa tingin nyo, kamukha ko si Kawi ko si Coco Martin, hindi naman nagmamayabang Pero kung tingin nyo Kawi ko si Coco Martin, i-comment nyo sa baba, #Coco Martin. O sabihin nyo, ang kapal ng mukha na ito ni Chance Sige, kahit si Derek Ramsey na lang. I-comment nyo lang sa baba. Yun. Thank you in advance. Sorry naman, hindi tayo maano sa mga ganyan Thank you in advance pala yun. Sabi ni Take Chance, ay ako pala to. Confidence is the key. No matter what your answer is, answer it with confidence. Good luck. Pang Miss Universe. Nagiging motivational speaker na pala tayo sa mga reply natin. Pero wag nyo iwan yung pamilya nyo. Basta yung goal nyo, andito. Abutin nyo, kaya nyo yan. Maabot nyo rin yung goal nyo. Hard work lang and confidence. Yan, sabi ni Arvin, nag-reply pa siya ng thank you po. You're welcome po, Sir Arvin. And after 3 months, which is 2 months ago, halos parehas pala kami ni Sir Arvin. Parehas pala tayo, sir. Na 3 months pa natin nakuha yung result. I'm now an RTA. Thanks a lot. May pa-heart ulit si sir. 2 heart. Heart pabalik sa'yo, sir. You're welcome, Sir Arvin. And congrats din sa iyong new responsibility. Good luck. Good luck sa mga na-promote. Mapunta naman tayo kay Gian Carlos Serrano. Pinost nyo to 7 months ago. This year lang din. Thank you for making this video. I recently just got promoted to RTA and your video helped me a lot. Ayun. Yun sabi ni Sir Gian. And you're welcome din. Hindi lang sa akin yan kundi sa inyo rin kasi nagsipag din kayo manood ng video ko. And kung papakinggan nyo yung first video natin, galing pa sa cellphone yun, nirecord ko pa sa cellphone yung boses, then yung sa screen, nirecord ko sa computer, pinagsama ko yung recording sa cellphone, pinagsama ko yung recording sa PC, medyo matrabaho, wala pa tayong ganang materyales nun. And yung mic, kitang-kita nyo naman yung hangin. Dinig na dinig yung hangin. Kaya medyo outdated na yung video na yun. Salamat din sa pagtsatsaga dun sa panonood dun sa first video. Kahit medyo yung quality, medyo tagilid. Yung Sir Gian, welcome sa'yo. And congrats, nakakarami na tayo. Nakailan na ba tayo? Tingnan ko. 11 na tayo. Nakaka-11 na. 11 new graduates. Susunod si Junar Jamse. Sorry, ngayon ko na na-encounter yung mga pangalan niya, kaya pasensya na if ma-pronounce natin ng mali. And ang ganda ng name niya, Junar, parang lunar, parang moon. And 2 months ago lang din siya nag-post, nag-comment. So around October siya na-promote. Sorry, nawala ako sa pangalan. Ang ganda kasi ng pangalan. Parang gusto kong papayta yung pangalan ko. Pang girl ba yan? Chance na lang pala. Hindi ko nababaguhin. Baka pang girl ata yan Thank you so much on this. I'm one of the RTAs now. May pa-heart din. Sige, ito rin. Heart. Ma'am Junar. Ayan, ito heart sa'yo. And congrats. Welcome sa WFM family. And ganda rin ng name mo. Ulit-ulit ko sinasabi. Next, medyo mahaba-haba tong comment ni ma'am. Nag-post siya nung mag-start pa lang siya. Next natin si Ma'am Noreen Nodalo. 5 months ago, I applied and totally zero background what do RTA does. Thank you for boosting my confidence. Hoping my training goes well with my very basic Excel skills. Ito yung mga yung mga kailangan nating baguhin na attitude para hindi ko naman sinasabi na yan, maling-mali. Kasi ako nung unang apply ko,
Yung parang sa sobrang honest ko na wala talaga akong background, wala akong knowledge about sa RTA. Nung tinatanong ako kung alam ko daw ba yung trabahong papasukin ko, kung ano bang ginagawa ng RTA. Sinasabi ko, may onting idea lang. Pati pagdating sa mga ginagawa or yung mga tools na hinahandle nila, sabi ko, onting idea lang yung alam ko. Yun, binagsak ako ng HR. Sa HR interview pa lang, binagsak na ako. And kaya yung tip ko sa inyo, para makalusot kayo, kailangan nyo ng confidence. Huwag nyong papakita na zero background kayo or zero idea dun sa papasukin nyo. Kailangan alam nyo yung papasukin nyo. Kahit di nyo man alam, kunwari alam nyo. And nag-comment ulit si Miss Noreen. So mga 4 weeks ago, siguro mga after 4 months to, nag-comment si Miss Noreen. Sabi niya, coming back here, mali pala. Already an RTA for 4 months. RTA na siya ng 4 months. So siguro same month nung application niya, nakuha agad siya ng RTA. Siguro sobrang nangangailangan ng RTA sa in-apply niya. Ganun, bibilis na mga hiring sa inyo, no? Yun, you're welcome, ma'am. May pakape. Siguro chocolate to o kaya tsaa. Hindi kasi ako nagkakape. Thank you, ma'am, sa pakape. May pakape pa, chocolate or tsaa. And ito, Miss Noreen, babalik ko rin yung heart mo. Ayan. Thank you sa pag-comment and sa panonood. And ang next natin, meron pa ba? Ito, meron pa si Miss Mary Grace Salinas. Ito sabi niya, mag-interview pa lang siya mamaya. 7 months ago pala to. Mag-interview siya, 7 months ago, nung kinoment niya to, bago interview niya. Nangingito ng law of attraction si ma'am, Miss Mary Grace. Ang sabi niya, already done with the exam. Watching this for idea. I have an interview later on. Pabalik natin binasa. Then, 7 months ago din, ang bibilis naman mag-reply ng HR sa inyo. I got the job. Ayan, kumikinang pa yung mata ni Miss Mary Grace. Thank you so much for this video. Nakatulong siya ng malaki. Ayun. You're welcome, Miss Mary Grace. And congrats. Lagyan ko rin ng star yung mata ko. Yan. May star na. Yan, diba na. Congrats sa'yo, Miss Mary Grace. And welcome sa Workforce Family. Ang dami na nating RTA dito. Pakaagawan niyo ako ng trabaho sa sunod. And next, ito naka-anniversary na rin to si Z Munar. Salamat dito, malaking tulong sa akin na first timer. May interview ako mamaya. Ayun, kaparehas din ni Miss Mary Grace na nag-post din to Law of Attraction. WFM RTA, wish me luck. Sabi ko, you're welcome. Best of luck. See you in WFM department. May Law of Attraction din pala akong comment. Then, nag-reply si Z. Thank you po sa mga tips. I am now an intern RTA. Ayun, kung mga intern RTA lang yung mga nakikita niyong post, applyan nyo pa rin kasi yung mga ganyang job posting, minsan ina-absorb na rin or nire-regular na rin. Or kung part-time lang, sabihin man natin na seasonal lang yung job posting, i-take nyo pa rin kasi makakadagdag yan sa background nyo sa resume. And mag-gain kayo ng experience kung yung actual na talaga na trabaho ng RTA yung mararanasan nyo. Kahit in a span of 6 months lang, sobrang laking tulong na nun. And welcome sa'yo, Z Munar. Congrats and happy anniversary. 1 year ago na pala to. Meron pa ba? Ito, last na pala. Last na natin. Si Jeremiah Gaabukayan. Jeremiah, 8 months ago niya kinoment or pinost to. Salamat dito. Sumisinisigaw mo pa ako, sir. Joke lang. Kaka-receive ko lang ng approval na natanggap ako as MC. Good luck sa akin. Yun, good luck sa'yo. Kahit late na yung pag-good luck sa'yo. Natanggap din siya as MC. Parehas pala tayo, Sir Jeremiah. MC rin yung una kong title as an RTA. Mission Control Analyst. Pero same lang siya ng RTA. Pero natutuwa ako kasi MC yung yung title namin. Ang gandang tingnan sa sa resume, no? Kahit title lang. Parehas pa rin siya ng RTA. Mission Control Analyst. And I think, ayun na lahat ng comments ng mga nag-graduate from agent to RTA. Congrats sa inyo lahat. And welcome sa Workforce Family. And gaya nung nasabi natin nung intro na
Kaya ako ginawa tong video na to ay para i-take ko yung opportunity na magpa-thank you sa inyo bago matapos tong year 2021. And I know maraming nangyari ngayong taon at nung mga nakaraang taon. Hopefully, safe kayong lahat, and sa mga makakapanood, sana okay din kayo. Sa mga hindi maganda ang pinagdaanan ngayon, marami pang susunod na taon, makaka-recover din tayo. And sa mga nag-a-apply pa lang for RTA, huwag kayong susuko kasi lagi yan nagkakaroon ng job posting naman. Wait nyo lang after a few months. Pag hindi kayo nakapasa, apply lang ng apply. Ito pala, kung feeling nyo na parang hindi kayo karapat-dapat sa RTA position, siguro ang tanongin nyo muna sa sarili nyo, mahilig ba ako mag-analyze? Mahilig ba ako mag-strategize? Kasi sa RTA, gagawa kayo ng action plan sa first, then i-execute nyo. Siguro kung kayo yung mas more on sa analytics na side na tao, yung bagay sa inyong RTA. Kasi ako, kagaya ko, kaya ako pinili yung RTA kasi hindi talaga ako yung maboka na tao. Ngayon na lang ako nagdadaldal, pero nung mga nakakaraang taon, siguro mga 5 years ago na pala, wala talaga akong confidence. Ito, dito na ako na-practice sa pag-record and sa YouTube. Sa RTA, or pag naging real-time analyst ka na, may mga onting calls about sa meeting and sa outage, pero more on readouts lang yon. Halimbawa, si Mang Inasal, favorite natin yung manok na. Halimbawa, si Mang Inasal, may mga partner yan na call center. Halimbawa, sila Concentrix, sila IBM, sila Teletech, Teleperformance, yan. Mga call center na partner nila halimbawa. Ngayon, may ini-schedule silang meeting na kung saan lahat ng representative na ka-partner nila magjo-join dun sa meeting. And naka-schedule naman yun, so prepared na kami bago pa kami mag-join dun sa call. Nalatag na namin or na-ready na namin yung readout namin. Example ng readout, halimbawa yung call center natin, Chance. Meron yung sarili tayong call center. Halimbawa, paunahin tayo. Okay, let's go first with Chance. Okay, sasabihin ko, hi, my name is Timothy. I'm from Chance. And our staffing for today is a bit understaffed, so we open overtime. Blah, blah, blah. And what we did is ganito ganyan. And for our HT, it's running a bit high. So we advise the coaches to assist those agents on long calls. Mga ganun. Stats nyo, then yung action plan. Madalas, si client, pinapakinggan niya lang yung mga updates mula sa atin. Ayun, additional pa pala, nagdadagdag kami na there's no system issues right now in Chance call center, ganyan. Yan, brief updates lang sa call center bilang representative. Social, no? Nagre-represent ka na ng buong call center yon. Ganun sa RTA, pero akala mo parang nakakakaba sa simula kasi nire-represent mo yung buong call center nyo. Pero readouts lang yon. Mga ganun, mga staffing call, basa-basa. Minsan nagtatanong sila pero madalang lang. Ayun, ang haba na ng kwento ko, pero hindi kasi nga ako yung medyo sa communication side ang weakness natin. Kaya mas pinili ko maging RTA. Pero sa sahod, siguro sa gitna siya ng agent tsaka ng TL. And yung agent, kaya pang pumantay sa RTA sa mga bonus. Pero kung mas prefer mo yung mga parang back office na trabaho, yan, kunin mo yung RTA. Tsaka kung hindi ka pa nakakapasa sa ngayon, aralin mo lang ng aralin. Tapos apply ka lang ng apply pag may opening. Kung more on ma-analytics ka na side, ito talaga yung bagay na trabaho sa'yo. Pero kung feeling mo mas more on sa communication, siguro kung magaling ka sa communication skills and sa sales, ma-advise ko na sulitin mo yung sa operations kasi lalo na kung sa sales yon, tapos magaling ka pang bumenta, sayang naman yung mas kikitain mo pang mas malaki sa incentives ng sales. Doon mas magagamit mo yung communication skills. Pero kung pangarap mo rin maging RTA, wala rin problema. Pwede mo rin applyan. And ayun, ito na siguro yung last video natin for 2021. Salamat sa mga aso na sumisigaw sa labas. Sinishare tayo. Sana i-share nyo rin yung mga videos natin para mas marami tayong matulungan. And hopefully, contents or videos pa akong ma-share sa inyo kung meron pang natatago sa kailali-laliman ng ating isipan. Thank you so much for watching. And sa mga nagko-comment, sa mga nakasubscribe, thank you. And Happy New Year sa inyong lahat. Paalam. Tsaka heart pala. Heart muna. And paalam guys. See you next year. Bye-bye.